Hello mga four friends! So ngayon, meron tayong DoggyMan Biscuits. So yung flavor niya is milk. So ito ay 180 grams sa halagang 188 pesos sa Daiso, Japan. Ayan. Ayan, so madami na yung laman niya. And milk siya, so I'm sure na magugustuhan to sa mga doggies ko. Ayan. Ayan, excited na sila na matikman tong biscuits. So, let's see kung anong reaction nila. Kung magustuhan ba to nila. Ayan. Ayan. Zabi. Psst. Psst. Stop it. Zabi. So, ayan. Nabuksan na natin. And then, may resealable, ano siya. Resealable siya. Anytime, pwede siyang ma-close. Para hindi maano yung, yung biscuit. Ayan. Oh. So, snack muna nila ito since tapos na sila mag-dinner. Ayan. Gustong gusto nila yung biscuits. So, ayan. Inaamoy-amoy ko siya. ko siya. May milk talaga siya. Ayan. So, minsan talaga, need natin sila bigyan ng treats para di sila ma-bored. Especially, kasi, hindi kasi ako nagbibigay ng ulam sa dog food nila. So, kadalasan talaga is pure yung dog food nila na pinapakain ko. Kaya, bigyan natin ng treats para di masyado ma-bored. And of course, sa loob nito may do not eat. Ayan. Ayan. And that's it. So, i-close na natin. Para sa next na bigyan natin sila. Ayan. Next time ulit.